Idinulog sa CLTV News ang masaklap na kamatayan ng kabalen na OFW na si Maria Sigrid Santos, 40 anyos, na naninilbihan bilang domestic helper sa Sharjah, United Arab Emirates o UAE. Sa pagtungo ng news team sa bahay ng mga naulila ng OFW sa San Luis, Pampanga, ipinarinig sa amin ang pinagtagpi-tagping voice-recorded message ni Maria. Ayon sa kanyang mister na si Ariel Santos, sa nalalabing 5 buwan na pagtatapos ng kontrata ng kanyang misis, ang kalagayan nito tila naging impyerno raw sa kamay ng mapang-abusong amo. Nalaring anak mo, anak tamo, na mag-aral na pa. Basta mga di na kayo, ha? Kaya malapit na lang, 5 buwan na lang, ha? 5 buwan na lang, uuwi na ako. Ha? Basta pa nga di yung muli ko masalese, dadalang ko rin perang ipagalang ko, ha? Hindi kaila kay Ariel ang bigat ng dinaranas ng kanyang misis dahil pansin-anya niya na sa higit 2 taong pamamalagi niya sa kanyang amo ay malimit lamang silang mag-video call. Pero habang tumitindi ang pananakit ng amo ay hindi na rin umano nito naiwasang isumbong ang hindi makataong pagtrato ng Arabo. Hindi raw po siya pinapakain na ilang araw, 1 linggo. Tapos po nung pong sinabi niya sa akin na ito naman, binugbog na naman, marami naman ang pasa sa likod. Yun po, sabi ko, umuwi ka na lang. Sabi ko po sa kanya, tumakas ka na lang. Yung tuwis na lumabas kayo, tumakas ka na lang, marami naman tutulong. 5 buwan na lamang bago magtapos ang kontrata ng domestic helper na si Maria at ito sanang buwan ng Agosto ay uuwi na ito. Inunawaan niya ang katuwiran ng misis na tiisin na lamang ang nalalabing buwan. Ngunit kasunod ng papalapit na takdang araw ng pag-uwi ng kanyang misis, ang amo na babae, tumitindi raw ang ginagawang pananakit. Sa akin, hindi raw po siya makataas. Sobrang higpit daw po yung pagbabantay niya. Sa pinagsisilbihan niyang amo, sino yung direktamenteng nambubugbog sa kanya? Sino? Yung amo niya po, babae. Babae, Opo. among babae. Ano Opo. daw kadahilanan? Ay, yun po hindi niya sinasabi sa akin. Yung pong sabi niya lang po na, ito na naman, binubugbog na naman ako, hindi niya na naman ako pinapakain. Nitong nakalipas na July 2, 2021, mula sa tawag ng telepono sa tanggapan ng nagpakilalang opisyal ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA, kinumpirmang nasawi na si Maria Sigrid Santos. Limitado ang impormasyon na kanilang natanggap na di umano natagpuan ng bangkay nito sa bahay ng pinagsisilbihang amo. Ang mga impormasyong ito ay lumabas din sa ulat ng ilang Filipino news agency sa UAE. Dahilan upang ang pag-asa ng OFW na pinapangarap na mapagtapos ang mga anak sa pamamagitan ng pagiging domestic helper ay tuluyang naglaho. Ito po kami ng pag-aaral. Mabigyan po kami ng magandang buhay. Kaagad na nakipag-ugnayan ng CLTV News sa tanggapan ng OWA Region 3 upang malaman kung ano ang estado ng koordinasyon ng Embahada ng Pilipinas sa mga labi ni Maria. Ayon kay Director Esperanza Covarrubias, ang DFA na ang direktang nakikipag-ugnayan sa mga otoridad ng UAE sa investigasyon at repatriation sa mga labi ng biktima. Nagulat naman kami sa impormasyon na di umano ay inactive ang membership ni Maria sa OWA, kaya imbes na makakakuha ng higit 200,000 ay baka 20,000 pesos na lamang ang makukuha ng mga naulila nito. Tinawagan ng CLTV News si OWA Administrator Hans Kakdak para idulog ang sitwasyon ni Maria. Kapag ka inactive po siya sa OWA, ibig sabihin ho ba wala siyang makukuha? Ganun po yun? Meron po. Before the Duterte administration, wala. The Duterte administration, 20,000. First 2 years lamang umano ang obligasyon ng agency na nagpapaalis na bayaran ang membership fee sa OWA. Kaya sakali umanong mapaso ito, ay obligasyon na ng OFW na mag-renew sa OWA. After, yung agency naman kasi, first 2 years lang yan eh. So, it should be the OFW. Sa huli, tiniyak sa amin ni Administrator Kakdak na kanilang re-reviewin ang kaso ni Maria upang masiyasat ang kanyang record.
Sa ulat ng International Labor Organization, pinaka-vulnerable sa hanay ng mga OFW na sumasabak sa pangingibang bansa ay ang mga domestic helper na bukod sa hindi tamang pasweldo at benepisyo, sila rin ang kalimitang nakakaranas ng iba't ibang uri ng pang-aabuso. Paulo G. Santos, CLTV News.